D-E-E? Double E. Ah, okay. Saan ka graduate? Lasal. Wow, Lasal. Ako Lasal din eh. Lasal. 4 years ako dyan. Ano ka? Sa gate. Ano gate? Titinda ako ng sigarilyo din. So you're single, married? May girlfriend? Wala. Ooh, wala na siyang girlfriend. Wala siyang girlfriend. Bakit? Wala kang girlfriend. Nasa tamang edad ka na. Kasi daw girlfriend. Gusto mo ba ako maging girlfriend? Ayaw mo na lang? Stop ka sa work, stop ka sa business yung magbago tayo ng business. Ano? Bibigyan ko sa tricycle. Uwi ng probinsya, mamuhay ng tahimik ko. Walang traffic sa probinsya. Bakit ka nasa... Ba't wala kang girlfriend? As in, you never had a girlfriend? Before, ano ba mga physical attributes sa girls na gusto mo, bigyan pa kita ng lumari, matutulungan ka namin? Oo. Panglabas, physical attributes, panglabas ng anyo ng babae, ano gusto mo? Physically. Correct, may mga babae doon din, no? Oo. Give us physical attributes. What do you want? Physical, yung panlabas. Physical, gusto mo saktan kita. Physical. Ang cute ni Kuya. Long hair. Long hair! Pasok ako dyan. Woo! Isa pa. Makinis, abante ako. Sorry, dirty yung skin ko. Next. Last. Pangkat. Matangkad. Paano yun? Matangkad daw. Matangkad. Matangkad. Makinis, matahabang buhok matangkas sa Balete Drive. Marami. White lady. Correct. Lumipat na sila pag tinumakas yung mga puno. So, good luck. Sana maka-girlfriend ka na. What do you do? Business. Okay, anong klaseng business? Hires. What? Hires. Hires. Pautang naman kasi may mga ano pa. Check it lang. 60 days. And, Yeah. sa'yo naman tayo. Hi, sir. What's your name? George. George. Ang dami ng boses niya, no? George. You have a wife or a girlfriend? Married? No. I'm single. Paano nangyari yun? Single ka siya, may anak ka kaya sa Pasay, no? Wala ako, what do you do, sir? Or what company? I'm managing an IT company. Oh. Okay. Yeah. Going back to you. Bakit gano'n? Wala akong masabi sa sir kasi parang alam mo yun, parang mahirap makipag-joke sa kanya. Nako, sanay yan. Tapos sa itsura pa niya, na naka-high waist siyang ano. Oo. Diba? Ganun talaga mga manager, kailangan